Lazada. Lazada. Ang parcel sa Lazada. Okay naman tayo ng parcel guys. Saglit na vlog lang to. Unbox lang natin yung parcel ko galing Lazada. So yun. Yeah, buksan natin. Wala lang intro pa. Bang. Wala akong gunting. Ito muna. May gunting na ako. Mabilis ang unbox lang to. Kasi konti lang nung ina-unbox ko ngayon. Tignan lang natin kung anong laman. Sa'yo na to yan. Sa'yo na to. Yan yung lahat. Bubo. Hi, Bubo. Ito po si Bubo. Subscribe, Bubo TV. Yun. Ay, ano to? Ano to, guys? Mga kanguso. Alam mo ito? Alam mo. Tawag ito XLR cord. Ito yung gamitin ko para sa pag-connect sa amplifier to mixer to amplifier ko. Ay! No! Ano ba? Dalawa to. Red sa yellow. Kasi left and right yung connection niya. Bang! Sulit! DXB lang malakas. Hindi talaga mga quality sa DXB guys. Yung amplifier ko, DXB din yun. Sulit. Tag-iisang half lang ata to. Meter. Spatin natin. Pikabo daw, pikabo. Isang meter nga guys. Pikabo. Bigat pa. Meaning, mas quality talaga pag medyo mabigat. Siksik sa laman. DXB lang malakas. Basta DXB, doble sa quality. Right. Salamat nga pala DXB. Pinupost nyo yung, share ko yung unboxing vlog ko nung nakaraan, yung DXB BL1000 DXB BL12000. Share nyo yung unboxing ko na vlog. So yeah. Dito pa may isa pa. Ano to? Alam nyo pala eh. Ito ay para sa audio connector. Pag connect natin yung galing sa mixer to cellphone or laptop, meron tayong audio source. Ilang meter dito? Mga 1 meter ata ito. 1 meter din. Gold yung ano. Wala nyo kung saan galing. Alam nyo pala eh. DXB lang malakas. DXB professional products. Pero tingin ko pa lang, nung unang tingin ko pa lang, mas maganda talaga. Maganda talaga sa tingnan at quality talaga.
total pa yung mga wire nyo. Ilang gauge kaya to? Kalimutan ko pa. Or 10. Ito din, pareho sila. Ayos guys, yun lang ang in-unbox ko ngayong araw to. So, mga kanguso, maraming salamat once again sa panonood sa vlog na to, yung unboxing content ko. Sana tuloy-tuloy po kayong mag-follow sa aking sa mga susunod pa mga video ko kung gagawin, mga unboxing at mga kalokohan na walang kwentang content, ganyan. So, marami pa akong gustong i-unbox soon. So, mga next siguro, yun ang pinakahintay ko, yung speakers. I-unbox ko. So, mga kanguso, bye-bye guys. And don't forget to subscribe and comment, like, and don't forget to hit the ring bell, ting ting ting, para updated ka sa mga videos ko na gagawin. I-upload. Bye-bye guys, and maraming salamat DXB. Doble sa quality. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Wala. Shout to the sun, shout to the sun, shout to the sun. Baik.